Master John. 1701. John. Kinilabutan si Willie nang makita si John. Nahuli niya si Cynthia sa pag-asang maakit si John sa kanyang bitag ngunit hindi niya inaasahan na darating si John ng ganoon kagay nang hindi inaalerto ang sinuman sa mga martial artists sa Liberton's Mansion. Parang imposible ang lahat at hindi niya maintindihan kung paano ito nagawa ni John. Naturally, hindi niya alam ang soul-searcher pills at hindi niya alam na hindi nalampasan ni John ang lahat ng bitag sa Liberty Mansion para mahanap si Cynthia. Sa wakas nandito ka na, John. Tuwang-tuwa ako. Tuwang-tuwa si Cynthia at ang kawalan ng pag-asa sa loob niya ay agad na nawala ng walang bakas. Hindi na niya napigilan pa ang kanyang takot, hinagis niya ang sarili sa mga bisig ni John at napaluha. Okay na, Cynthia. Tapos na. Nandito lang ako at hindi ko hahayaang masaktan ka ng kahit na sino. Niyakap ni John si Cynthia. Ang kanyang boses ay mahina, ngunit determinado. Naniniwala ako sayo. Gustong ilabas ni Cynthia ang kanyang emosyon at humiwalay na may nakakalokong ngiti. Dahil sa sampal na natanggap niya mula kay Willie sa opina, na natiling namumula at namamaga ang isang gilid ng pisngi nito at nakaramdam ng matinding kirot sa dibdib si John ng marahan nitong haplasan ang pisngi nito. Damn it! Willie Liberton, hamak ka! Oras na para ayusin natin ang score natin. Pinaykit ni John ang kanyang mga mata ng may mali siya habang kumikilos para ipaghiganti si Ruth at Cynthia. Kayong dalawa, pigilan mo siya. Hihingi ako ng tulong. Takot na takot, inutusan ni Willie ang dalawang katanghaliang lalaki sa likuran niya at agad na tumakas. Minsan nang nakalaban ang kanyang ama si John noong binili ni John ang kanyang pharmaceutical firm at maging ang kanyang ama, na nasa peak overlord state, ay natalo ni John, kaya hindi siya nang ahas na mangarap na maaaring talunin ng dalawang lalaki sa advanced overlord state si John. Gayunpaman, kapag nadala na niya ang lahat ng may kakayahang martial artist sa Libertons Mansion, tiyak ang pagkamatay ni John. Hindi ka makakatakas ng ganoon kadali. Ngumisi si John at tumakbo papunta kay Willie habang karga-karga ng isang braso si Cynthia. Tama na, brat. Malalaman mo ang iyong pagkamatay ngayong nandito ka na. Ang dalawang lalaki ay umungal at parehong naglunsad ng kanilang mga pag-atake sa bilis ng kidlat. Alam ni Willie kung ano ang kaya ni John, ngunit ang dalawang lalaki ay hindi kailanman lumaban kay John sa nakaraan at hindi alam ang lawak ng kanyang lakas. Nang makitang bata pa si John at halos hindi kilala ang kanyang pangalan sa komunidad ng mga martial artist, inakala nilang hindi siya isang mabigat na kalaban. Agad na nagpa siya ang dalawa na tanggalin si John para makuha ang pabor ni Crowley Liberton. Umalis ka sa dinadaan ko. Mamamatay ang sino mang lang sa aking daan. Pinaykit ni John ang kanyang mga mata at sinugod ang isa sa dalawang lalaki. 1702. Dapat may death wish ka. Mumisi ang lalaki at naisip niya, oh there ay ang brat like him directly face me. Pinalakas niya ang kanyang pag-atake at sinadya niyang sirain si John sa isang suntok. Gayunpaman, ang sumunod na nangyari ay hindi natuloy sa kanyang plano. BOM! Ang kanyang pag-atake sa buong puwersa ay madaling kinansela ni John at nanatiling hindi nasaktan si John. Samantala, isang alo ng totoong enerhiya sa initial supreme state ang natipon sa kamao ni John at isang suntok ang dama po sa kanyang dibdib. Nagbuga ng dugo ang lalaki at agad na lumipad sa pader sa likuran niya. Paano? Paano ito posible? Ipinatong ng lalaki ang kanyang kamay sa kanyang dibdib at hindi makapaniwalang tinitigan si John. Siya ay itinuturing na isang magaling na martial artist na nakarating sa advanced overlord state, ngunit siya ay natalo at malubhang nasugatan ng isang kilalang binata at nahirapan siyang tanggapin ito. Mamatay Samantala, isang lalaki ang sumugod kay John at inatake ang likod ni John. Binuhat ni John si Cynthia gamit ang isang braso at hindi na napigilan ang pag-atake, kaya tumalikod na lang siya para kunin ang suntok sa kanyang dibdib. Bomb! Sumama ang pag-atake sa panluloko ni John at tuwang-tuwa ang lalaki. Mabuti. Tuwang-tuwa rin ang ibang lalaking nasugatan. Gaano man kalakas si John, siya ay gawa sa mga buto at laman, at magderones ng matinding pinsala kapag nataman niya ang kanyang dibib. Bago pa maipagdiwang ng dalawa ang kanilang pagkapanalo, yumanig sa kanilang kaibuturan ng sumunod na nangyari. Hindi lamang hindi nasaktan si John, ngunit hindi rin siya nakagalaw sa epekto. Hindi pwede yon. Ang dalawang lalaki ay lubos na natigilan at wala ni isa sa kanila ang nakakaunawa kung paano nalalabanan ni John ang napakalakas na pag-atake sa kanyang katawan. Ito ay napakasaril na walang sino man sa kanila ang maniniwala na ito ay totoo kung hindi nila nakita ito sa harap ng kanilang mga mata. Kayo ang dapat mamatay, matandang pot. Mumisi si John at mabilis na naglunsad ng pag-atake sa dibdib ng lalaki. 1703 Hindi, Sinubukan ng lalaki na iwasan ang pag-atake ngunit itinoon ang lahat ng kanyang lakas sa naunang pag-atake at wala na siyang lakas para lumayo. Sa pinakahuling sandali, nagawa niyang itagilid ang kanyang katawan, unti-unting nakaiwas sa suntok na nakatutok sa kanyang dibdib, at sa halip ay dama po ito sa kanyang balikat. Snap! Isang matinding sakit ang tumama sa kanyang balikat at siya ay pinalipad sa malayo. Pagkalapag sa lupa, nagbuga siya ng dugo mula sa kanyang bibig at agad na nawala ang lahat ng kakayahang lumaban. Alamin ang iyong mga sintas. Mumisi si John matapos talunin ang mga lalaki at handang habulin si Willie, na tumakas kanina. Gayunpaman, tumahimik siya matapos ang ilang hakbang pasulong at lumingon para tanungin si Cynthia, itong dalawang ito ba ang nanakit kina Spencer at Stephen? Oo. Tumanggaw si Cynthia. Mabuti, Pagbabayaran ko kayong dalawa sa ginawa ninyo sa magkapatid na Sharp. Ngumisi si John at humakbang papunta sa mga lalaki. Eh anong ginagawa mo? Huwag ka ng lalapit. Isang nagbabantang pakiramdam ang Sam ekop sa dalawang lalaki. Tumahimik ka. Umisi si John at humakbang patungo sa isa sa mga lalaki bago tumapak sa kanyang energy si Point upang sirain ang kanyang kapangyarihan. Ah! Umiyak ang lalaki at bumagsak sa lupa. Ngayon, ikaw na. Ngumisi si John at tumalikod para lumakad patungo sa ibang lalaki. Dinudurog ang puso ng lalaki sa bawat hakbang ni John. Huwag. Sa sobrang takot ay napaungol siya, binabalaan kita. Isa ako sa mga direktang inapo ng pangalawang bloodline ng mga Libertine. Kung maglakas loob kang sirain ng aking kapangyarihan, hindi ka ililigtas ng mga Libertine. Ganoon ba? Hindi ko alam kung ano ang gagawin sa akin ng mga libertin, ngunit alam ko na hindi kita hahayaang hindi mapaparusahan. Tumuya si John at tinapakan din ang kanyang energy C point. Si John ay hindi kailanman isang taong nasiyahan sa pagdanak ng dugo at ang dalawang lalaki ay dapat isaalang-alang ang kanilang sarili na maswerte na hindi sila napatay. Nang masira ang kapangyarihan ng dalawang lalaki, hindi sila pinansin ni John at hinawakan ang kamay ni Cynthia para magmadaling lumabas. Samantala, nakatakas si Willie sa bakuran at sumigaw habang tumatakbo, somebody. John, andito na ang maliit na Bast Asterisk Road. Tulungan mo ako. John, sinabi sa akin ni Willie na ang mga Libertine ay naglagay ng bitag para alisin ka. Siguro dapat na tayong umalis at planuhin ng mabuti ang ating counterattack, sabi ni Cynthia. Alam niyang mas marami si John at imposibleng harapin ni John ang lahat ng Libertine dahil ligtas siya at hindi nasaktan, naisip niya na mas mabuting umalis kaagad bago palibutan sila ng lahat ng martial artist ng Libertine o wala silang matatakbuhan. 1704 Ayos lang. Huwag kang mag-alala, Cynthia. Nakuha ko na si Stacy para makipag-ugnayan sa scammels para sa tulong. Hindi ako kayang saktan ng mga Libertine. Nakangiting panatag si John. Ngunit, nag pa rin si Cynthia dahil nasa gitna sila ng teritoryo ng mga Libertine. Kahit sa tulong ng scammers, baka hindi manalo si John. Bukod pa riyan, ang mga scammers ay mga ngailangan ng oras upang makarating sa Liberty Mansion at walang sinasabi kung kaya ni John na palayasin ang lahat ng Liberty sa kanyang sarili pansamantala. Walang bots. Crush ko si Willie at ipaghihiganti ko kayo ni Ruth. Hindi yon. Aalisin ko rin ang katimugang rehiyon ng Liberty. May determinasyon na sabi ni John. Ito ay normal o may mga salungatan sa pagitan ng mga martial artist at kung ang mga libertin ay nagtangka na labanan siya ng direkta, si John ay haharap din ng may karangalan. Gayunpaman, ginawa ng mga libertin ang pag-target sa mga inosenteng babae at si Willie ay umabot hanggang sa mabali ang binti ni Ruth. Nagalit si John at determinadong lipulin ang mga libertin. Matapos ang napakaraming oras kasama ang kanyang mga kasama, sinimulan niyang makita si na Cynthia, Ruth, at Snow bilang kanyang pamilya at si Cynthia ang pangalawang pinakamahalagang tao sa kanya sa tabi ni Stacy. Kaya naman, hindi niya pabayaan ang sinumang nang ahas na saktan sila kahit gaano pa kahalaga. Gusto mong alisin ang katimugang rehiyon ng Liberty? Napakayabang. Noong lang, narinig nila ang isang boses, na sinunda ng hitsura ng dalawang matandang lalaki sa edad na 60 at isang dosenang mahuhusay na martial artist. Third elder, fourth elder, nandito ka na sa wakas. Tuwang-tuwa ako. Nakahinga naman ng maluwag si Willie at agad na gumapang patungo sa matanda. Ang dalawang lalaki ay dalawa sa mga matatanda ng Liberten. Ang mga Liberten ay nagplano na atitin si John at ang mga Scammers sa kanilang mansyon at upang labanan ang mga Scammers, si Crowley, ang pinuno ng pamilya, ay tinipon ng bawat may kakayahang martial artist sa pamilya sa harap ng bakuran upang tambangan si John at ang mga Scammers, na naiwan lamang ang dalawang matatanda at isang dosenang iba pang martial artist sa loob ng bahay. Sa kanilang pagkataranta, nagawang makalusot ni John sa mansyon bago dumating ang mga Scammel at lumitaw sa loob ng looban ng bahay ng hindi nagpapalam sa sinuman. Naalerto lamang ang mga matatanda sa mga sigaw ni Willie at nagawang sumagip sa kanya, kaya't hindi pa nasasabi sa iba pang Liverton ang pagdating ni John. Okay ka lang ba, Mr. Willie? Nag-aalalang tanong ng third elder. Ayos lang ako. Pangatlong elder, si John Walker iyon. Patayin siya. Tinuro ni Willie si John at marahas na utos. Oo. Itinaas ng third elder ang kanyang braso na sinenyasan ang lahat ng iba pang liberty na palibutan si na Cynthia at John para pigilan silang makatakas. 1705 Gayun din, si John ay may defensive tool na nagbibigay sa kanya ng lakas na katumbas ng isang martial artist sa peak overlord state. Mag-ingat na huwag malinlang. Paalala ni Willie sa iba. Matapos ang salungatan ng binili ni John ang kumpanya ng parmasyutiko, nalaman ni Willie na si John ay isang katamtaman na martial artist at nagtagumpay lamang siya na talunin si Wade sa tulong ng isang defensive tool. Gayunpaman, ang dalawang matanda sa Libertine ay parehong semi-emperor at higit na may kakayahan kumpara kay Wade. Sa tulong ng iba pang mga martial artist, dapat nilang maalis si John ng madali maliban kung naabot niya ang emperor state. Sa katimugang rehiyon, si Yuri at Rodney lamang sa kanilang henerasyon ang nakarating sa estado ng emperador. Kapwa at tagapagmana ng napakakapangyarihang mga pamilya at nagtataglay ng mga pambihirang talento sa martial arts. Si John ay kamag-anak lamang ng mga skamal, kaya parang hindi makatutuhan ang isipin na makakarating si John sa Emperor State. Isang tool sa pagtatanggol. Kasing pakinabang iyon ng isang basura sa harap natin. Kuya, manatili ka, Sisirain ko ang batang ito. Ang pangapat na matanda ay ngumisi sa paghamak. Ang ikaapat na elder ay nasa semi-emperor state at ang isang tool na nagtataglay ng lakas ng peak overlord state ay halos hindi sapat upang pigilan ang kanyang pag-atake. Humakbang siya at huminto ilang metro ang layo kay John. Maghandang mamatay, brat. Walang lingon-lingon, sinugod niya si John sa bilis ng kidlat. How dare you act all saplado when you are this weak? Alamin ang iyong lugar. Mumisi si John at sa halip na umatras, tumakbo siya patungo sa ikaapat na elder. Mula noong nakalaban niya sina Anderson at Bill sa Scammell's Mansion, tumaas ang kanyang level mula sa Intermediate Foundation Phase hanggang sa Advanced Foundation Phase, ibig sabihin, mayroon siyang lakas na katumbas ng Intermediate Overlord State. Sa makapangyarihang defensive mechanism ng Mirror of Sovereign, madali niyang malabanan ang anumang pag-atake ng mga martial artists sa ibaba ng Emperor State. Dahil ang ikaapat na Elder ay semi-Emperor lamang at malayong makarating sa Emperor State, walang dapat ikatakot si John. Mamamatay ka! Malamig na tumikim ang ikaapat na Elder. John ay wielding kanyang espiritual na kapangyarihan at ito ay imposible para sa isa upang makita kung aling antas John ay nasa. Gayunpaman, batay sa kanyang bilis at lakas ng pagsabog, natukoy ng ikaapat na elder na si John ay nasa intermediate o advanced overlord state lamang, na malayo sa antas na kinaroroonan ng fourth elder, kaya hindi niya nakita si John bilang isang karapat dapat na kalaban sa lahat. Tungkol sa defensive tool na taglay ni John, pinaniwalaan siya na nagbigay ito kay John ng lakas na katumbas ng isang martial artist sa peak overlord state, kaya magiging simple para sa isang semi-emperor na tulad niya na mapunit ang depensa ni John. Pinalakas ng ikaapat na elder ang kanyang pag-atake sa pag-asang matalo si John sa isang suntok. 1706 Pabilog ang kahon sa lupa at bumukas ng bumukas ang isang mamahaling relo na panlalaki. Gulat na tinitigan ni Kisa ang regalo. Kinagat niya ang kanyang labi at nanatiling tahimik. Pumili siya ng relo na angkop sa marangal na ugali ni Gilbert. Ngunit, Itinapo na lang niya ito sa lupa na parang wala lang, na nagpapaalala sa nakaraan ni Kiso kung saan sa bawat pagkakataon ay binabaliwala niya ang kabaitan nito, walang awang ibinabato sa lupa. Dati ay nalulungkot siya tungkol dito, ngunit wala nang dapat ikalungkot dahil hindi na siya sinsero gaya ng dati. Sa halip, sumili ang ngiti sa kanyang mukha. Tumingin sa iyo. Bumili ako ng regalo para suyuin ka, galit ka pa. Ang hirap mong pakiusapan. Matalim siyang tinitigan ni Gilbert. Sinabi ko bang gusto ko ng regalo? How dare you leave me like that in public and have dinner with another man? Hindi ba ako karapat dapat ng paliwanag? Isang paliwanag. Ha! Hindi niya ako pinaniwalaan sa tuwing sinusubukan kong ipaliwanag ang aking sarili sa nakaraan. Kaya, hindi ko naisip na kailangan pang ipaliwanag ang aking sarili. Pero dahil walang totoong emosyon sa paglalaro, sa tingin ko ay sasama na lang ako, naisip niya. Ipinulupot ni Kisa ang mga braso sa leeg nito at gumiti ng may pag-ibig. Sige. Ako ay nagkamali. Hindi kita dapat iniwan para maghapunan kasama si Peter. Huwag ka nang magalit sa akin, okay? Walang sabi-sabing tinitigan siya ni Gilbert ni hindi siya tinulak palayo. Tiningnan lang siya nito ng may hinanakit. Bagamat dapat akong maging masaya na siya ang nagkusa na suyuan ako, na medyo bihira, nagagalit pa rin ako sa katotohanan na iniwan niya ako upang kumain ng hapunan kasama ang lalaking iyon para lamang hawakan ang kanyang dibdib. Hinawakan ni Gilbert si Kisa sa bewang at malamig na ngumuso, ano? Nasiyahan ka ba sa paghawak sa dibdib ng lalaking iyon pagkatapos ng hapunan? Huwag mong isipin na hindi kita kilala, Kisa. Paano ka nagkaroon ng kakaibang king? Sandaling natigilan si Kisa. Naalala niya na sinabi ni Peter na maaari niyang hawakan muli ang kanyang dibdib kaya handa siyang kumuha ng hapunan kasama niya. Siya ay nasa isang misyon upang anungin si Peter tungkol sa kanyang birthmark, ngunit si Gilbert, sa kabilang banda, ay naisip na ginagawa niya ito upang madama ang dibdib ni Peter. Hindi napigilan ni Kisa na matawa. Mas malaki ang dibdib mo kaysa sa kanya. I would prefer be touching yours than his, sabi niya habang tinatapik ang dibdib ni Gilbert. Pagkatapos ay sinadya niyang eye on button ang shirt nito at malisyosong pinasadahan ng mga daliri ang dibdib nito. Nagdilim ang mga mata ng lalaki sa isang iglap. Paus at sexy ang boses niya nang magtanong kung totoo ang sinasabi mo, bakit mo siya nakipag-dinner? Hindi napigilan ni Gilbert na magalit ng maisip ito. Nagpout si Kisa, inilagay ang mga kamay sa leeg niya, at sinabing, may itatanong ako sa kanya. Kaya, sinamantala ko ang pagkakataon ng hapunan para makakuha ng sagot. Ano ang bagay na gusto mong malaman tungkol sa? Kalmadong tanong ng lalaki pero iba ang nakikita ng mukha niya. Ngumiti ng malandi si Kisa at sinabing, gusto ko lang siyang tanungin tungkol sa ilang masasayang lugar na pupuntahan sa Oceanville. I mean, hindi ba tayo pupunta sa web residence sa Oceanville? Tinanong ko siya kasi taga roon siya. Napakunot ng luo si Gilbert. Hindi siya naniniwala sa isang salita na sinabi nito, ngunit wala siyang magagawa kung hindi ito handang sabihin sa kanya ang totoo. Minsan, wala siyang choice kundi sumabay sa kung anumang sinabi ni Kisa. Sa pagkakataong iyon, napakatingkad ng ngiti ni Kisa. Habang pinagmamasdan ito ni Gilbert ay mas nakakaakit ang kanyang ngiti. Bigla niyang idiniin ang labi niya sa labi niya at galit na hinalikan. 1707 Hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Maaari bang ang kanyang tulay may hawak na higit na kapangyarihan kaysa sa Peak Overlord State? Paano ito posible? Natigilan at natarante si Willy. Ang last ng isang kasangkapan ay karaniwang nananatiling hindi nagbabago at ipinapalagay niya na ang kasangkapan ay nasa peak overlord state lamang pagkatapos na masugitan si Johnny Wade, ngunit nagawa ni John na talunin ang isang semi-emperor na may kasangkapan sa peak overlord state. Ito ay napakalayo sa kanyang pag-unawa na siya ay nagpupumilit na unawain ang sitwasyon. Ang hindi niya alam ay ang Mirror of Sovereign ay hindi isang ordinaryong kayamanan, ngunit isang super treasure na may kapangyarihan na tumaas habang tumaas ang kapangyarihan ng Wilder, na isang bagay na hindi masimulan ni Willy sa pagpapantasya. Whatever, kalimutan mo na. Ang isang kasangkapan ay isang kasangkapan lamang at walang dapat ikatakot. Tingnan natin kung hanggang saan siya nararating gamit lamang ang isang tool. Malamig na sabi ng Third Elder. Ang ikatlong elder ay nabuhay ng sapat upang magkaroon ng malawak na kaalaman sa kayamanan. Ang parehong mga tool na nagtatanggol at nakakasakit ay nangangailangan ng hindi kapanipaniwalang dami ng oras at lakas upang magalok at ang rate ng paggamit ay madalas na nananatili sa loob ng saklaw ng tatlong beses. Dahil nalabanan na ni John ang pag-atake ng fourth elder, mayroon na lang siyang dalawang pagkakataon na natitira. Hanggat sinubukan ng ikatlong elder na akitin si John na gamitin ang natitirang mga depensa, tiyak ang pagkamatay ni John. Itinaas niya ang kanyang braso at inutusan ng iba pang libertin. Pumunta ka. Sira ang depensa niya. Oo. Ang iba ay agad na lumukso sa hangin at sumugod kay John. Damn it. Nagdilim ang ekspresyon ni John. Kahit na ang depensa ng Mirror of Sovereign ay halos hindi malalampasan, ito ay masyadong maliit sa laki at maaari lamang maprotektahan ang lugar ng dibdib ni John. Sa one-on-one -on -one duel, hindi siya matatakot sa sinumang kalaban sa ibaba ng Emperor State. paman, ang grupo na umaaligid sa kanya ay kasama ang mga martial artists sa Advanced at Peak Overlord State na nagdulot ng napakalaking banta sa kanya. Siya ay higit sa bilang at kailangan niyang alagaan si Cynthia, kaya hindi siya nakaligtas sa pag-atake kahit na may salamin ng soberano. Cynthia, hawakan mo ako ng mahigpit. Umungol si John at hinaila si Cynthia palapit sa isang braso habang umaatres siya para iwasan ang mga pag-atake habang kinukuha sa kanyang bulsa ang isang dragon pill at nilamon iyon. Hindi niya maiwasang sampay ng sarili sa loob dahil sa sobrang tiwala. Kung mas maaga siyang uminom ng dragon pill, hindi siya mapupunta sa ganoong kahirap na posisyon. Sa kabutihang palad, hindi pa siya huli at determinado siyang ilagay ang takot sa Diyos sa kanyang mga kalaban sa sandaling magkabisa ang dragon pill. 1708 John, ingat ka! Namutla si Cynthia nang makita ang lahat ng mga martial artist na sumusugod sa kanila. Nakapulupot ang mga braso niya sa leeg ni John habang nadudurog ang puso niya. Upang protektahan si Cynthia, hindi nakaiwas si John sa lahat ng pag-atake at sinaktan siya ng ilan sa kanila. Sa kabutihang palad, siya ay naranasan sa labanan at mabilis na tumugon upang palayasin ang mga pag-atake gamit ang Mirror of Sovereign upang maiwasan ang aktwal na pinsala. Haha! -ha. He's at his wit's end. Humagalpak ng tawa ang pangatlong elder at wili nang makita nila kung gaano ka-discomfited si John gayon Gayunpaman, ang sumunod na nangyari ay uminig sa kanilang puso. Mamamatay ang sino mang humahadlang sa aking daan. Mumisi si John at tuluyang lumaban. Nang magkabisa ang Dragon Pill, ang kapangyarihan ni John ay tumaas hanggang sa pinakatoktok ng Semi-Emperor State na may mga karibal sa ibaba ng Emperor State at ang kapangyarihan ng Mirror of Sovereign ay tumaas din sa Intermediate Emperor State na ginawang higit na nakahihigit si John. Grupo ng mga martial artist na nauna sa kanya. Sa halip na umatras, tumakbo siya patungo sa isa sa mga martial artist, at tulad ng isang lobo na kumakas sa isang kawan ng mga tupa, nahulog ang isang lalaki saan man siya pumunta at sa loob ng ilang sandali, mahigit kalahati ng mga martial artist ay natalo. Paano ito posible? Si William ang third elder ay kinusot ang kanilang mga mata sa hindi makapaniwala. Kitang-kita na ang mga liberty nang nangibabaw at napilitan si John na nasa defensive position. Gayon Gayunpaman, tila biglang nagbago si John at inikat ang mga lamesa upang talunin ang mga martial artist. Ito ay napakasurel na natagpuan nila ang kanilang sarili na nanginginig sa kaibuturan. Mamatay! Natahimik ang ikatlong elder at agad na tumalon patungo kay John bago naglunsad ng suntok sa likod ni John. Hindi niya alam kung paano nagawang ibalik ni John ang mga talahan na yan, ngunit alam niya na si John ay nagsagawa ng ilang mga pag-atake kanina at ipinapalagay na si John ay naubusan ng pagkakataon na gamitin ang kanyang kagamitan sa pagtatanggol. Nang makitang ito na ang kanyang pagkakataon upang maalis si John, itinigil ng ikatlong elder ang pagkakataon. How dare you attack me from behind, old twat? Mamatay! Malamig na ipinikit ni John ang kanyang mga mata at lumingon upang maglunsad ng mabilis na pag-atake sa Third Elder. Alamin ang iyong lugar. Ang pangatlong Elder ay ngumisi ng masama. Sa isip niya, magiging suicidal para sa isang lalaking may kaunti o walang kapangyarihan na labanan siya ng direkta ng walang tulong ng kanyang defensive tool, kaya nilakasan niya ang kapangyarihan sa kanyang pag-atake at hinahangad na tapusin si John sa isang iglap. Mamatay! Samantala, ang ilang mga martial artist ay nagtipo ng kanilang lakas upang bumuo ng isang mas malakas na pag-atake at inilunsad ito sa likod ni John. Nahuli sa gitna sa pagitan ng dalawang pag-atake, ang lahat ng mga landas para makatakas si John ay seliado at huli na para sa kanya na umatras o umiwas sa mga pag-atake. 1709. Malaki. Patayin ng maliit na bust asterisk road. Napangisi si Willie nang bumalik ang pag-asa sa kanyang mga mata. Alam niyang sa mga kaaway sa lahat ng direksyon, hindi na makakatakas si John kahit gaano pa siya kalakas maliban kung may milagro. Kung paanong nabaon siya sa kanyang pantasya, winasak ng sumunod na nangyari ang kanyang huling pag-asa. Bomb! Kasunod ng nakakabinging ingay, nalaban ni John ang pag-atake ng Third Elder gamit ang kanyang espiritual na enerhiya at inilunsad ang double attack gamit ang kanyang tunay na enerhiya sa initial supreme state na ipinadala ang kanyang mga kamao patungo sa Third Elder sa bilis ng kidlat. Di hindi pwede. Ang ikatlong elder ay napabuntong hininga sa hindi makapaniwala sa nakitang harapan niya. Naisip niya na naubusan ng oras si John para gamitin ang defensive tool at hindi na siya makakaligtas sa kanyang pagtake. Sa kanyang pagkalito, hindi lamang ginawa ni John ng madali, nagawa niyang maglunsad ng isa pang pag-atake sa loob ng ilang segundo. Ang ikatlong elder ay nasa momentum pa rin ng kanyang unang pag-atake at sa kabila ng kanyang pagtatangka na iwasan ang pag-atake ni John, wala siyang magawa at tanging nakamasid lang habang ang enerhiya ni John ay umaaligid sa kanya. Tapos na. Sa gitna ng kawalan ng pag-asa ng ikatlong elder, ang ilan pang mga libertin ay naglunsad ng pag-atake sa likuran ni John. Damn it! ang ekspresyon ni John. Kung itutuloy niya ang pag-atake, maaaring masugitan ng double attack ang third elder, ngunit magkakaroon din siya ng mga pinsala mula sa pag-atake sa likod niya. Halos hindi handang isakripisyon ni John ang kanyang sarili upang saktan ng ikatlong elder, kaya tinalikuran niya ang kanyang pag-atake at tumalikod upang kunin ang pag-atake sa likod niya gamit ang salamin ng soberano. BOMB! Tinamaan si John sa dibdib, ngunit sa malakas na depensa ng Mirror of Sovereign, wala sa mga pag-atake ang nagawang makapinsala sa kanya. Tao rin ba siya? Natigilan si Willie at ang iba pa. Kahit na alam nila na si John ay nagtataglay ng isang panlaban na kasangkapan, lahat ng mga kasangkapan ay may mga limitasyon. Gayunpaman, hindi lamang napigilan ni John ang mga pag-atake ng mga martial artist ng Libertine, nagawa pa niyang makaligtas sa mga pag-atake mula sa iba't ibang direksyon ng sabay-sabay. Walang sino man sa kanila ang nakakaintindi kung paano nagawa ni John ang ganoong bagay. Maghandang mamatay, matandang pot. Mumisi si John at ibinalik ang atensyon sa third elder na siyang pinakamakapangyarihan sa grupong nauna sa kanya. Ang pangatlong elder lang ang nagbanta kay John at kapag wala na siya sa picture, madali nang haharapin ni John ang iba. 1710 Tama na ang yabang mo, brat. Nagagawa mo lamang na mabuhay ng ganito katagal sa tulong ng iyong tool sa pagtatanggol. Hindi yan makakatulong sa iyo kung ako ang kaharap mo. Ang ikatlong elder ay umuungal habang siya ay umatras mula sa pag-atake ni John. Matapos obserbahan ang tunggalian sa pagitan ni John at ng ikaapat na elder, na pagpasyahan ng ikatlong elder na si John ay nasa intermediate o advanced overlord state, kaya siya ay kulang sa bilis at explosive power kumpara sa fourth elder. Gayunpaman, ang pang-apat na elder ay natalo sa tulong ng defensive tool ni John. Sa pag-aakalang hindi na siya maaabutan ni John, natitiyak ng ikatlong elder na hindi siya matatalo, mapapatunayan lamang na mali sa susunod na sandali. Nawala si John sa hangin at muling nagpakita sa harapan ng ikatlong elder. Ang bilis naman. Paano? Paano ito posible? Sa takot, nanlaki ang mga mata ng ikatlong elder sa hindi makapaniwala. Naging mas malakas si John, at lumakas ang kanyang bilis hanggang sa nalampasan niya si Third Elder. Ito ay halos isang labis na pahayag upang sabihin na si John ay nagbago sa isang ganap na naiibang tao habang ang kanyang lakas ay bumili sa loob ng ilang minuto. Kasing hindi ka panipaniwala ang isang himala at hindi hindi siya maniniwalang totoo ito kung hindi niya ito nakita ng sarili niyang mga mata. Tumayo ka. Umungol si John at buong lakas na inilunsad ang sarili sa third elder tumigil ka. Dahil sa takot, ang ikatlong elder ay naglunsad ng isang ganting salakay na galit na galit at umatras. Bomb! Pinunit ng pag-atake ni John ang tunay na enerhiya ng third elder at sinamantala niya ang pagkakataon na ipatawag ang kanyang tunay na enerhiya sa initial supreme state bago naglunsad ng double attack sa third elder. Kahit na nagawang dumistansya ng ikatlong elder, nagulat siya ng double attack at agad siyang pinalipad. Tumalsik ang dugo mula sa kanyang bibig sa impact habang siya ay bumagsak sa lupa ilang metro ang layo. Paano ito mangyayari? Labis na natulala si Willie. Akala niya ay mahina si John at madali para sa dalawang semi-emperors at grupo ng mga bihasang martial artist na sirain si John. Taliwas sa kanyang paniniwala, parehong nasugatan ng mga matatanda at kalahati ng iba pang mga martial artist ay nabaldado rin ni John. Ang katotohanan na si John ay nagtataglay ng walang katulad na lakas sa kanyang 20s ay napakasarel at si Willie ay nagpupumilit na irehistro ang nangyari. 17.11 Mr. Willie, napakalakas ng batang ito. Kailangan mong bumangon. Paalala ng ikatlong elder kay Willie. Oo tama yan. Nagulat si Willie. Kahit na si John ay nagpakita ng hindi kapanipani walang lakas, siya ay nasa initial emperor state sa pinakamahusay. Sila ay nasa puso ng Liberton's Mansion na may hindi mabilang na mga mahuhusay na martial artist at ang pinuno ng una at ikalawang linya ng dugo ay parehong lubhang kakilakilabot. Kung makakarating si Willie sa harap ng bakuran para humingi ng tulong sa iba, tiyak ang pagkamatay ni John. Agad niyang sinigawa ng mga natitirang martial artist na kaya pang lumaban at sinabing, Stall John. Hihingi ako ng tulong. Pagkatapos ay tumakas siya at buong lakas na tumakbo patungo sa harapan ng bakuran. Sino subukang tumakbo? Hindi ka agad. Ngumisi si John at tumalon sa ere sa bayakap kay Cynthia para sundan si Willie. Tama na, anak. Agad namang hamarang ang ibang mga libertin. Umalis ka sa daan ko. Umungol si John at ibinaba ang kanyang braso, nagpadala ng isang higanting alo ng enerhiya patungo sa kanila. Masyado siyang malakas. Sa halip ay sakupin ng babae sa kanyang braso. Alam ng mga Liberty na hindi sila kalaban ni John at nagpasya silang puntiryahin si Cynthia sa halip na bumili ng oras para kay Willie. Huwag kang maglakas loob. Galit na galit si John nang mapansin niyang binabalak ng mga martial artist si Cynthia. Ibinaba niya si Cynthia at tumayo sa harapan niya bago sinisingil ang mga kalaban. Sa gitna ng kanyang galit, buong lakas siyang sumalakay at hindi nagtagal ay natagpuan ng mga Liberten ang kanilang mga sarili na tumataghoy sa lupa na bali ang kanilang mga paa. Kung si John ay hindi isang maawang tao na hindi nasisiyahan sa pagkitil ng buhay, hindi sila makakaligtas. Cynthia, Terrena na. Nang makaalis na ang lahat ng Liberton, muling inakbayan ni John si Cynthia at nagmamadaling sinundan si Willie. Sinamantala ni Willie ang oras at nakarating sa isang hardin malapit sa gitna ng silid. Noon lang, naabutan siya ni John at nagpadala ng tatlong dagger na tumutusok sa hangin patungo sa direksyon ni Willie. May tao, tulong. Sa takot gamulong si Willie sa lupa upang iwasan ang mga punyal, ngunit napakahina kung ikukumpara kay John. Sa kabila ng kanyang pagsusumikap, nakaiwas lamang siya sa dalawa sa mga punyal at tumama sa kanyang tuhod ang apilido. Napabuntong-hininga siya sa sakit at nagkamot bago bumagsak sa lupa. Tumalon si John sa ere at humarap kay Willie sa loob ng ilang segundo. Bago pa makatayo si Willie, idiniin ni John ang kanyang mga paa sa dibdib ni Willie at inipit siya. Pakiramdam niya ay may dama po na napakalaking bato sa kanyang dibdib, isang matinding sakit ang bumalot kay Willie nang mabali ang kanyang mga tadyang at agad siyang nagbuga ng dugo mula sa kanyang bibig. 1712. Tumigil ka. Sa sandaling iyon, umalingawngaw ang isang dagendong sa hangin at pumasok si Crowley kasama ang apat na pong martial artist mula sa harapan. Ang mga ingay at ang paghingi ng tulong ni Willie ay nagpaalerto sa kanyang lolo at agad na tinungo ni Crowley ang harding ngunit isang hakbang pa rin ang huli. Lolo, nandito ka na rin sa wakas. Tulungan mo ako. Tuwang-tuwa si Willie nang makita niya si Crowley at agad na nagsimulang humingi ng tulong ng nagisteryoso. Ikaw yata si John Walker. Hayaan mo na si Willie. Sinaman ang tingin ni Crowley si John. Upang maalis ang scammels at John, inayos niya ang karamihan sa mga martial artist ng pamilya sa harap ng bakuran ngunit inilagay ang pangatlo at ikaapat na elder kasama ang isang dosen ng martial artist sa panloob na patio para sa mga hakbang sa kaligtasan. Hindi alam ni Crowley kung paano nalampasan ni John ang dalawang elder at nahuli si Willie at hindi niya nakita ang third elders at ang iba pa sa paligid. Gayunpaman, alam niyang bata pa si John at kamag-anak lamang ng mga Scammel, kaya walang paraan na posibleng may kumpara niya sa isang makapangyarihang martial artist tulad ni Crowley. Sino ka para sabihin sa akin kung ano ang gagawin mo, old Sino ka sa tingin mo? Mumuso si John at sinimangutan si Crowley. Sa paghusga sa paraan ng pakikipag-usap ni Willie sa lalaking nasa harapan niya, nahulaan ni John na malamang na nakatingin siya sa ulo ng mga Liberten. Dahil ginawa ng mga liberte ng kanilang sarili na kanyang mga kaaway, wala siyang nakitang punto sa pagpapakita ng anumang paggalang. Ang yabang. Kung ganyan ka kadesperadong mamatay, pagbibigyan ko ang hiling mo. Galit na galit si Crowley at agad na sinenyasan ng iba na iligtas si Willie sa pamamagitan ng puwersa. Huwag mong subukang manloko, old twat. Binabalaan kita. Kung susubukan mong idamay ang mga tao sa akin, sasagutin ko ang ulo ni Willie. Agad na binuhat ni John sa leeg si Willie. Tumigil ka. Lolo, tulungan mo ako. Sa sobrang takot, si Willie ay nagsimulang nahihirapang huminga habang hinihigpitan ni John ang pagkakahawak sa kanyang leeg. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot sa kamatayan. Bakit ikaw? Nagdilimang ang ekspresyon ni Crowley ngunit natahimik dahil sa pag-aalala sa kaligtasan ni Willie. Crowley, sinusubukan ka lang ng batang iyon na takutin. O huwag kang mag-alala. Kung maglakas loob siyang patayin si Willie, mamamatay siya at ang babae niya rito. Sa tingin ko, dapat nating hulihin ang babaeng iyon at makipagpalitan ng hostage. Pinaykit ni Fergus, kapatid ni Crowley, ang kanyang mga mata sa pagkalkula at itinuro ang kahinaan ni John. Oh! Napagtanto ni Crowley na may katuturan ang sinabi ni Fergus. Si Willie lang ang bumubuhay kay John at hinding-hindi maglalakas loob si John na saktan si Willie. Kapag nahuli na nila si Cynthia at ginamit laban kay John, madali nilang napigilan si John. 1713. Hindi ka mangangahas. Nagdilim ang ekspresyon ng mukha ni John at agad siyang tumayo sa harapan ni Cynthia na may protection. Pagkatapos uminom ng Dragon Pill, tumaas ang kanyang power level at wala siyang takot para sa sino man sa Intermediate Emperor State o mas mababa. Gayunpaman, nalampasan siya ng mga libertin at kung dinagsa siya ng mga ito para hulihin si Cynthia, maaaring hindi siya maprotektahan ni John ng mag-isa. Ito na ang huling pagkakataon mo, anak. Kung alam mo kung ano ang pinakamabuti para sa iyo, pakakawalan mo na si Willie ngayon at baka pag-isipan kung iligtas ang buhay mo o sisiguraduhin kung mamamatay ka sa kakasigaw. Bantani Crowley dahil ang buhay ni Willie ay nakabitin sa pamamagitan ng isang Fred, nag-aalala si Crowley na maaaring piliin ni John na ipagsapalaran ang lahat, kaya sinubukan niyang makipagayos kay John na may pag-asang makukumbansi niya si John na palayain si Willie. Hindi nangyayari yon. Walang humakbang pasulong o papatayin ko si Willie. Pareho tayong talo. Malamig na sabi ni John na walang pakialam sa banta ni Crowley. Sinabihan na niya si Stacy na humingi ng tulong sa mga scammel bago dumating. Dahil hindi pa dumarating ang mga scammel, hindi niya kayang salakayin ang Libertine dahil sa pag-aalala sa kaligtasan ni Cynthia, kaya't si Willy na lang ang magagamit niya para tumigil. Magaling! Ikaw ang nagtanong nito. Kung maglakas loob kang saktan si Willy, ikaw at ang iyong babae ay mamatay para dito. Nagdilim ang ekspresyon ni Crowley nang mawalan siya ng pasensya. Dahil mas marami si John, kinulaan ni Crowley na hindi aalisin ni John si Willie sa lalong madaling panahon at nagpas siyang sumugal, o magiging mas mahirap lang ang sitwasyon kapag dumating na ang mga skamal. Pumunta ka. Kunin mo ang babaeng iyon. Itinaas ni Crowley ang kanyang braso at nagutos habang nakatago siya sa likod ng iba, naghahanap ng pagkakataong iligtas si Willie. Oo, Agad na pinalibutan ng mga libertin na John at Cynthia. Damn it, Namutla si John at Nadu ang kanyang puso ng mapagtanto niyang wala na siyang magagawa kundi ang lumaban. Napabagsak ang mga makapangyarihan sa mga liberty na ay bully ang isang junior sa napakalaking grupo. Crowley, nawala na ba sa iyo ang huling bahagi ng iyong dignidad? maya, -maya lang, umalang ngaw ang dagendong sa hangin. Pumasok si Patrick kasama ang tatlumpong scammels martial artist kasama sina Benedict, George, at ang iba pa. Nandito na ang mga scammels. Malaki. Cynthia, kumapit ka ng mahigpit. Napasimangot si John. Hinawakan niya si Willie sa isang braso at si Cynthia sa isa bago tumakbo papunta kay Patrick. Saan sa tingin mo pupunta ka? Napagtanto ng mga liberty na gusto ni John na makipag-regroup sa mga scammers at agad silang sinubukang pigilan. Gayon Gayunpaman, ang bilis ni John ay tumaas kasabay ng kanyang kapangyarihan at bago pa sila magkaroon ng pagkakataon na pigilan siya, umarangkade na siya palabas ng paligid at dumating sa tabi ni Patrick. Bilasin mo siya! Galit na galit, hinimok ni Crowley ang iba pang mga libertan. Tumigil ang dalawang partido ng limang metro ang layo nila sa isa't isa at nagkatitigan. 17-14 Nang muling si John sa mga scammels, binitawan niya si Cynthia. Cynthia, okay ka lang. Parehong gama ng loob ni na Benedict at Harvey at agad na nagmadaling lumapit sa kanya upang tingnan siya. Ayos lang ako. Bakit nasa Southern Region kayong lahat, Lolo? Laking gulat ni Cynthia nang makita ang kanyang pamilya dito. Pumunta kami para maghatid ng mga halamang gamot kay John at dumaan para makita ka, paliwanag ni Benedict bago siya sinilip pataas at pababa. Nang makumpirma nila ni Harvey na ligtas nga at hindi nasaktan si Cynthia, halatang nakahinga sila ng maluwag. Samantala, kinaladkad ni John si Willie patungo kina Ruth at George bago siya inihagi sa harap ni Ruth ng halos hindi. Ruth, dinala ko dito ang lalaking nanlait at nanakit sa iyo. Gawin mo lahat ng gusto mo sa kanya. Sabi ni John. Minsan ay pinaalalahanan siya ni Ruth na buhayin si Willie dahil gusto nitong maghayganti higanti mag-isa, na isa sa mga dahilan kung bakit hindi nito pinatay si Willie. Malaki! Ang galing mo, John! Hindi ka nabigo! Masayang sabi ni Ruth. Si Willie, na mayabang at makapangyarihan, ngayon ay nasa awa ni John at ang paningin ay ikinatuwa ni Ruth hanggang sa puntong naramdaman niya ang pagangat ng kanyang katawan. Ruth, hindi ka man lang makalakad ng maayos. Dapat ba akong tumulong? Sabi ni John. Ayos lang. Kailangan kong gawin ito sa aking sarili. Iginiit niya at kinuha ang isang bakal mula sa isa sa mga kalen bago siya lumundag pasulong sa tulong ni George. Eh anong gagawin mo dyan? Isang masamang pakiramdam ang pumalit kay Willie nang makita niya ang baras na bakal sa kanyang kamay. Ano sa tingin mo? Gimpi, nabali mo ang aking binti at ngayon ay binabayaran kita ng doble. Malamig niyang sabi, bago itinaas ang bakal at tinutok ang isang paa ni Willy. Huwag! Nanlamig ang dugo ni Willy at sinubukan niyang kumawala, ngunit itinulak siya ni John sa lupa, kaya humingi siya ng tulong sa mga libertan. Lolo, tulungan mo ako. Tumigil ka. Umungo si Crowley bago pa man makahampas si Ruth. Lumang gustong tumulong ng mga libertin, ngunit hindi makakilos ng walang ingat kapag si Willie ay nasa awa ni John. Nagbago ang sitwasyon ngayong dumating na ang mga skamaw dahil hindi na kailangang bantayan ni John ang kanyang likod para sa kaligtasan ni Cynthia at kung tangkaing iligtas ng mga libertin si Willie sa pamamagitan ng puwersa, maaaring mapatay ni John si Willie sa sobrang galit. Sino ka para sabihan ako ng dapat gawin, matanda? Sino ka sa tingin mo? Bakit ako makikinig sa iyo? Si Ruth. Ninisya at walang pagdadalawang isip na hinampe si Willie sa tuhod. 1715 Snap! Napawungulat na mutla si Willie sa matinding sakit sa kanyang binti habang nagpupumilit na manatiling malay. Bakit ikaw? Nagnangalit si na Crowley at Wade sa galit habang pinagmamasdan si Ruth na baliin ang binti ni Willie. Wench, mas mabuting tumigil ka na o sisiguraduhin kung mamamatay kayo ni John sa pagsigaw ngayon. Napabuntong ini si Crowley. May mali siya. Ganoon ba? Excited na akong makita kung ano ang magagawa mo kay John. Mapanuksong ngumiti si Ruth. Alam niya ang lawak ng lakas ni John, lalo na sa makapangyarihang potential energy forces na mayroon siya, kaya wala siyang takot sa mga banta ni Crowley hanggat nasa tabi niya si John. Muli niyang itinaas ang bakal na pamalo at tinamaan ang kabilang binti ni Willie. Snap! Kasunod ng malutong na tunog ng pagbitak ng buto, binali niya ang magkabilang binti ni Willie at pinaghiganti ang ginawa nito sa kanya. Si Ruth ay parehong nasa sabik at nasisiyahan sa kinalabasan. Ah! Napasigaw si Willie, namimilipit ang kanyang mga tampok sa paghihirap at sakit. Papatayin kita! Sinaman ang tingin ni Wade si Ruth. Anak niya si Willie at walang awa na binali ni Ruth ang mga binti ni Willie na hindi niya kayang tiisin bilang ama. Kumakbang siya pasulong at susugod na sana papunta kay John, pero pinigilan siya ni Crowley. Patrick, hindi ba oras na para palayain mo si John kay Willie? Ibinaling ni Crowley ang matalim na titig kay Patrick. Alam niyang bata pa si John at mapagmataas na ang ibig sabihin ay hinding-hindi papakawalan ni John si Willie kapag hilingin na gawin ito kaya't si Patrick na lang ang nilalagay niya sa kanyang sarili. Si Patrick ang pinuno ng mga scammer at bilang kamag-anak ng mga scammer, si John ay dapat na sumunod sa utos ni Patrick at hindi maglalakas-loob na magsabi ng iba kung pumayag si Patrick na palayain si Willie. Well, nag-aalangan na ungol ni Patrick. Bagamat bahagi si John ng kanilang pamilya, pagkatapos ng lahat ng pabor na ibinigay sa kanila ni John noong nakaraan, si Patrick ang sumunod kay John sa karamihan ng mga pangyayari sa halip na ang kabaligtaran. Overestimated Crowley sa impluensya ni Patrick at minamaliit ang kahalagahan ni John sa pamilya. Hangga tayo palayain ni John si Willie, walang paraan na magawa siya ni Patrick. Patrick, mag-isip ka. Hindi mo dapat gawin ito ng masadong malayo. Let Willie go now and I can consider forgetting this ever happened. John at ang iba pa sa iyo ay maaaring umalis ng hindi nasaktan. Kung tatanggihan ninyo ito, gagawin ng mga liberty ang lahat sa aming makakaya para matiyak na walang sino man sa inyo ang aalis dito ng buhay. Pinaykit ni Crowley ang kanyang mga mata. Malamig na tugon sa pananahimik ni Patrick na pagkakamalan itong senyales na ayaw ni Patrick na pakawalan si Willie. Nagplano si Crowley at ang mga Liberty na akitin si na John at ang mga Scammels para sa tanging layunin na maalis silang lahat, kaya kahit pumayag si Patrick na palayain si Willie, hindi nilayon ni Crowley na tuparin ang kanyang pangako na payagan si John at ang mga Scammels na umalis. Ginawa lang niya ang ganoong pangako na palayain si Willie at kapag naabot na iyon, maaaring umatake ang Liberty ng walang anumang pag-aalala. 1716. Pakakawalan mo kami. Napakahusay. Tandaan mo ang pangako mo. Napailing si Patrick at agad na nagmadaling lumapit kay John. Ang mga Liberty ay palaging kaaway ng mga scammels at nais ni Patrick na sakupin ang pagkakataon na maalis ang Liberty, ngunit ito ay imposible. Mula ng maalis sa pamilya si Rick at ang mga miyembro ng pangalawang bloodline, nawala ang dating kaluwalhatian ng mga scammer. Nagdala si Patrick ng dalawang elder at malapit sa tatlumpong skilled martial artists para tulungan si John, tatlong elder lang ang naiwan sa mansion ng pamilya. Samantala, mayroong hindi bababa sa apat na martial artists sa panig ng Libertine na nagbibigay sa Libertine ng kalamangan sa Scammel sa mga tuntunin ng bilang at lakas. Ang pagkakaiba sa kapangyarihan ay lubhang kakaiba kaya alam ni Patrick na tiyak na ang mga Scammels at John ang magdurusa sa huli kapag tumanggi silang palayain si Willie. Dahil inalok ni Crowley na hayaan ang mga scammels na umalis nang hindi nasaktan sa sandaling binitawan ni John si Willie, ito ay isang deal na mas masaya na tanggapin ni Patrick. Ilang mahabang hakbang ang ginawa niya patungo kay John. John, bali na ang dalawang paa ni Willie, kaya nakaganti ka na. I think you should just let him go and call this a day, aniya, sinusubukang ipahiwatig na ilalagay ni John sa panganib ang kanyang sarili at ang mga scammels kung lalala pa ang sitwasyon. Hindi. Hindi ko siya kayang bitawan. Umiling si John at walang pag-aalin lang na tinanggihan ang payo ni Patrick. Bakit hindi? Nagulat si Patrick. Dinala niya ang mga scammel dito pangunahin upang iligtas si John at maiwasan siyang mamatay sa kamay ng mga Liberten. Dahil matagumpay na nailigtas ni John si Cynthia at pumayag si Crowley na palayain sila, hindi niya maintindihan kung bakit tatanggi si John na palayain si Willie. Naturally, hindi niya alam na sinadya ni John na sirain ang mga libertin minsan at para sa lahat at hindi humingi ng tulong sa mga scammel para lang iligtas si Cynthia. Elder Scammels, si Willie ay isang mabisyo, kasuklam-suklam na tao. Nararapat siyang mamatay dahil sa pagtataas ng mga kamay niya kina Cynthia at Ruth. Papatayin ko siya ngayon para maitama ni Cynthia at Ruth. May determinasyon na sabi ni John. Ang awa sa kaaway ay walang iba kundi ang kalupitan sa sarili. Alam ni John na ang pagpapalam kay Willie ay magdudulot lamang sa kanya ng problema sa hinaharap. Kung isa sa alang, -alang ang kasuklam-suklam na katangian ni Willie, ang kanyang aksyon ay lalala lamang at maaari niyang tangkaing saktan sila sa mas masahol pang paraan. Tumanggi si John na palayain ang isang potensyal na panganib. Ano? Natigilan si Patrick, gayon din si Benedict, George, at ang iba pa. Alam nilang lahat na si John ay isang maaway at mapagpatawad na tao, kaya walang sinuman sa kanila ang umasa na papatayin ni John alang-alang kay Ruth at Cynthia. 1717 John, naiintindihan ko ang nararamdaman mo, ngunit nasa puso tayo ng teritoryo ng mga libertin at dinaig nila tayo. Pagpasensyahan mo na, kininaan ni Patrick ang boses. Pinatunayan ni John ang kanyang sarili na kakilakilabot ng talunin niya ang dalawa sa Martel Martial Artist sa Intermediate Emperor State. Gayunpaman, bahagi ng dahilan ng pagkapanalo ni John laban kina Bill at Anderson ay dahil sa kayamanan na pag-aari niya. Kasalukuyang nalampasan si John kahit sa tulong ng scammels kaya hindi siya nagkaroon ng chance na manalo. Tama iyan. Ayos na sina John, Cynthia, at Ruth kaya hayaan mo na ito. Sumama rin sa usapan sina Benedict at George. Kahit nagalit sila sa pag-atake ni Willie sa kanilang mga apo, alam nila na wala na sila sa Springfield City at walang kapangyarihan sa labas ng kanilang teritoryo. Ang kanilang pangunawa kay John ay nanatiling nagyelo sa oras mula noong huling pagkakataon na nakita nila siya na naging dahilan upang maniwala silang nasa Advanced Overlord State si John. Bagamat sapat na ang antas ng lakas na iyon para mamuno si John sa Springfield City, maituturing lamang siyang katamtaman sa isang lugar tulad ng Southern Region. Tungkol sa makapangyarihang potensyal na puwersa ng enerhiya na taglay ni John, lahat sila ay may sapat na karanasan upang malaman na ito ay isang bagay lamang na sinapit ni John sa pamamagitan ng kapalaran at hindi maaaring gamitin ng paulit-ulit. Kaya naman, isa sa panganib ni John ang kanyang buhay kung susubukan niyang labanan ang mga Liberten. Hindi pwede. Hindi ito papasa. Hindi ko lang papatayin si Willie, kundi sisirain ko rin ang mga Liberten minsan at para sa lahat. May determinasyon na sabi ni John. Si Patrick, Benedict, at ang iba pa ay napailing sa kanilang mga kaibuturan. Napanganga sila kay John na hindi makapaniwala habang iniisip kung ano ang nagbigay ng kumpiyansa kay John na magagawa niya ang ganoong bagay. Gusto mong sirain ang mga libertin. Napakayabang. Nagalit si Crowley at ang iba pang libertin. Mababa ang tingin ni Crowley kay John at tatamaan sana siya kung hindi nahuli ni John si Willie. Ang katutuhan ng idineklara ni John na sirain ang mga Libertine ay ganap na nagalit sa kanya. Ito na ang huling pagkakataon mo, anak. Kung alam mo kung ano ang pinakamabuti para sa iyo, hayaan mo na si Willie ngayon o walang sino man sa inyo ang aalis dito ng buhay. Pinaykit ni Crowley ang kanyang mga mata ng may malisya at sinenyasan ang kanyang mga tauhan na palibutan si John at ang mga scammels. Umangat ang tensyon at malapit ng sumiklab ang labanan. Pakawalan mo siya. Mangarap pa. Paul twat, magpapakita ako ng awa at bibigyan kita ng pagkakataon. Babalewin ng lahat ng direktang inapo ng Libertine ang isang braso at luluhod kina Ruth at Cynthia para humingi ng tawad. Pagkatapos ay ibebenta mo ang lahat ng iyong ari-arian at aalis sa katimugang rehiyon. Kung sumasang-ayon ka sa mga tuntuning ito, hahayaan ko si Willie at ililibre ka. Kung hindi, aalisin ko ang mga Libertine, mga ugat at mga tangkay mula sa katimugang rehiyon. Malamig na sabi ni John. Hindi siya partikular na nasisiyahan sa pagpatay at handang magpakita ng awa kung ang mga libertin ay sumang-ayon sa kanyang mga tuntunin. 1718. Ano? Si Crowley at ang iba pang libertin ay masama ang tingin kay John nang marinig nila ang kanyang mga termino. How dare he use will like to threaten us to to him and leave the southern region? Sa tingin ba niya ay tatanggapin natin ang mga tuntuning ito? Napaisip si Crowley. Brad, huwag mong isipin na magagawa mo ang lahat ng gusto mo dahil lang sa pag-hostage mo kay Willie. Kung gusto mo ng digmaan, ibibigay ko ito sa iyo. Lahat, ilabas si Willie. Hindi na mapigilan ang kanyang galit, inutusan ni Crowley ang mga libertin na nagnanais na iligtas si Willie sa pamamagitan ng puwersa. Binigyan na kita ng pagkakataon, Old Watt. Kung hindi mo tatanggapin, hindi mo ako masisisi sa mga susunod na mangyayari. Ngumisi si John at kinuha si Willie mula sa lupa na parang nagbubuhat ng punit-punit na manika. Walker, anong ginagawa mo? Isang nagbabantang pakiramdam ang pumalit kay Willie. Simple lang. Ipapadala kita sa impyerno. Walang awa na sabi ni John. Ano? I hindi ka mangangahas. Kung maglakas loob kang saktan ako, papatayin ka ni Lolo. Natakot si Willie, gayon paman, nasa Libertons Mansion sila at mas marami si John, kaya inakala niyang tinatakot lang siya ni John at hindi siya mga ngahas na patayin siya. Nabawi niya ang kanyang katinoan at nanumpa sa loob-loob na guguluhin niya si John kapag nakatakas siya. Tama si Willie. John, kung sasaktan mo siya, mamamatay kayong lahat ng mga skamal. Umungol si Crowley. Naisip din niya na nambobola lang si John at hindi niya sasaktan si Willie maliban na lang kung gusto niyang mamatay malalaman mo kung na ako sa lalong madaling panahon. Willie Liberton, maaari kang mamatay ngayon. Sana maging mas mabuting tao ka sa susunod mong buhay. Malamig na ipinikit ni John ang kanyang mga mata at dama po ang isang malakas na suntok sa dibdib ni Will. Bam! Kasunod ng isang nakakabinging tunog, ang enerhiya sa kanyang kamao ay tumago sa dibdib ni Willie, na nag-iwan ng isang butas na kasinglaki ng kamao. Ikaw, nalaki ang mata ni Willie sa gulat at ibinaba ang tingin sa butas ng dibdib bago bumagsak sa lupa. Hanggang sa pagkamatay niya, hindi pa rin siya makapaniwala na papatayin siya ni John. H. Paano ito posible? Lahat ng nasa eksena ay lubos na natigilan sa nakita habang hindi makapaniwalang nakatingin kay John. Walang sino man sa kanila ang makapaniwala na papatayin talaga ni John si Willie sa kabila ng pagiging dehado at lahat sila ay nabigla sa kanyang kawalang ingat. John, bast asterisk road ka. Bubugbugin kita ng buhay. Si Crowley ay nawala ng pag-asa at umungal sa galit bago lumundag sa hangin upang ilunsad ang isang malakas na suntok kay John. Ang kanyang kapangyarihan ay tumago sa hangin na parang kidlat at naghatid ng kanyang determinasyon na punitin si John para sa paghihiganti. 1719 Hindi ka ba nagmamadaling mamatay? Sarcastic na sambit ni John at lalaban na sana nang pumasok si Patrick. Tumayo siya sa harap ni John at sinabing, "John, pipigilan ko siya. Kunin mo si Stacy at umalis ka na. Pipigilan sila ng mga scammel." Pagkatapos ay nagpatuloy si Patrick sa paglansad ng isang malakas na pag-atake kay Crowley. Dahil ang mga Libertine ay may numero, si John at ang mga scammels ay tiyak na matatalo, kaya ang pinakamahusay na magagawa ni Patrick ay upang protektahan si John hanggang siya ay makatakas kasama ang iba. Sa ganoong paraan, baka mabuhay pa sila. Ang Intermediate Emperor State. Nagulat si Crowley nang makatagpo siya ng lakas ni Patrick. Si John ang pinupuntirya niya at hindi inaasahan na papasok si Patrick. Huli na para ayusin niya ang kanyang pag-atake, kaya nag siya sa ere at umatras, muntik na niyang tinakasan ang pag-atake ni Patrick. Scummels, takpan mo si John at ang iba pa hanggang makaalis sila dito ng ligtas. Utos ni Patrick. Oo, oo. Ang scammels ay agad na lumipat sa Port Masayon at tumayo sa harap ng Libertine upang pigilan sila sa pagsulong at bumili ng oras para tumakbo si John. Gusto mong tumakbo. Mangarap pa. Atake, kayong lahat. Patayin sila sa lahat ng paraan. Gusto kong pagbayaran nilang lahat ang pagkamatay ni Willie. Umungol si Wade habang nakatitig kay John na duguan ang mga mata. Bilang ama, tumanggi siyang makatakas ang pumatay sa kanyang anak. Pinipigilan ng pigati at galit na kumukulo sa loob niya, pinangunahan niya ang mga libertin at naghisteryosong sumugod sa mga scummels. Agad na sumiklab ang isang labanan. John, alis na tayo! Sa takot na udyok ni na Benedict at George. Kahit na lahat sila ay makapangyarihang tao sa Springfield City at nakaranas ng iba't ibang paghihirap sa kanilang buhay, ang mga martial artists sa Overlord State ay itinuturing na pinakamakapangyarihang mga individual sa lungsod. Kahit na para sa mga pamilyang kasing impluensya ng Collins at the Shears, plan lang ang Overlord sa kanilang mga pamilya na pinagsama. Habang pinapanood nila ang pagsiklab ng labanan, napagtanto nila na ang lahat ng Libertine at Scamal ay nasa Overlord States o mas mataas, na medyo maraming martial artists sa Peak Overlord at Semi-Emperor States. Lumaki ang sitwasyon nang hindi nila kontrolado at dahil inakala nilang nasa advanced o peak overlord state lang si John, wala ni isa sa kanila ang naniwala na kayang ipagtanggol ni John ang kanyang sarili. Sa tulong ng mga Scammels na pigilan ng Libertine, ni nina Benedict at George na dapat silang tumakas kaagad, kung hindi, lahat sila ay magdurusa kapag natalo ang mga Scammels. 1720. Tumakbo. Hindi na kailangan 'yan. Kuya Sheer, relax lang. Sinabi ko na sisirain ko ang mga libertin at balak kong tuparin ang pangakong iyon. Sinabi ni John ngunit hindi ka agad kumilos laban sa mga libertin dahil kailangan niyang protektahan si Stacy, Cynthia, at ang iba pa. Kung siya ay kumuha ng isang nakakasakit na posisyon at naanod ng napakalayo sa kanila, ang mga libertin ay maaaring makalusot kay Benedict at sa iba pa kapag sila ay nagkaroon ng pagkakataon. Bakit ikaw? Parehong galit na galit sina Benedict at George. Sa tulong ng mga scammels, ito ang kanilang pinakamahusay na pagkakataon sa pagtakas, ngunit matigas ang ulo ni John na tumanggi na umalis at mula sa kanilang mga pananaw, ito ay walang kulang sa isang misyon ng pagpapakamatay. Kapag nalampasan na ng mga liberty ng scammels, mawawalan sila ng pagkakataong makataka sa kaligtasan. Gaya ng kanilang inaasahan, nagmamadali si Wade na ipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang anak at hindi nag-aksaya ng oras sa scammels. Pinunit niya ang linya ng depensa ng Scammels kasama ang lima pang Libertin at sinugod si John. Ang mga Scammels ay dahado at walang kapangyarihang pigilan si Wade, kaya't sila ay nakamasid lamang habang si Wade ay walang magawang kumari pa patungo kay John. You little bust asterisk road. Mamatay. Galit na galit na sigaw ni Wade habang naglulunsad ng pag-atake kasama ng iba pang Libertin at sinugod si John. Matapos labanan si John noong una, nalaman ni Wade na si John ay nagtataglay ng isang kagamitan sa pagtatanggol na may kapangyarihan ng peak overlord state. Dahil si Wade ay nasa parehong antas ng kapangyarihan, hindi posible na malagpasan niya ang depensa ni John. Gayunpaman, nagkaroon sila ng bentahe sa bilang at tiyak na matatalo si John ang pinagsamang ng pinagsamang puwersa ng Libertons. Masulong at mataas na Panginoong Estado. Tapos na. Tapos na si John para. Namutla si na Benedict, George, at ang iba pa at lumubog ang kanilang mga puso. Sa pamamagitan ng enerhiyang lumalabas kay Wade at ng iba pa, masasabi nilang dalawa sa kanila ang nasa peak overlord state at ang apat pa ay nasa advanced overlord state. Kung hindi sila nagkakamali, si John at ang lahat ng nasa kanyang panig ay tiyak na sasalubong sa kanilang pagkamatay at napuno ng kawalan ng pag-asa ang kanilang puso sa pagkaunawa. Sa susunod na sandali, kumilos si John at inihagis ang kanyang braso, nagpadala ng isang dosenang punyal sa hangin na lumilipad sa Libertons. May mga almas siya. Ang mga Liberton ay nagulat at nagsagawa ng pag-agaw sa pag-atake upang makaiwas sa mga punyal. Sinadya ni John na pilitin ang mga Liberton na lumayo sa kanilang distansya upang pigilan silang salakayin si Stacy at ang iba pa, at gayon din upang talunin sila isa-isa. Nang may nakatuparan na ang kanyang layunin, agad niyang sinisingil si Wade na ibaba muna siya. Abangan po ang karugtong mga master.